Wala na lockdown, palig-uno na ekonomiya, suportahan ang sektor sa edukasyon o ipadayon ang mga proyekto nga nasugdan. Mao kini ang pipila ka mga importanteng unod sa unang State of the Nation address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kaganiha. Tungod kay buhi pa ang kagaw sa coronavirus, gikinahanglan nga ipadayon ang paghatag sa COVID-19 vaccine o ang booster sa katawhang Pilipino kay matod sa Presidente. Nariyan pa rin ang banta ng COVID-19. Lalo't may mga nadidiscovering bagong variant ng coronavirus. Pero hindi na natin kakayanin ang isa pang lockdown. Wala na tayong gagawing lockdown. Dapat nating balansehin ng maayos ang kalusugan at kapakanan ng ating mga mamamayan sa isang banda at ang ekonomiya naman sa kabilang banda. Nakikipagtulungan ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa pag-monitor sa mga COVID-19 hospital admission upang makatiyak tayo na may sapat na kapasidad ang ating healthcare system at maiwasan ang pagsipa ng bilang ng nagkakasakit. Patuloy din ang ating vaccine booster rollout para sa ating pangkalahatang depensa. Sa natad sa ekonomiya, gisaad sa Presidente nga iyang ibalik ang pagpabarog o pagpalig-on sa ekonomiya sa nasud. Our country must become an investment destination, capitalizing on the corporate recovery and tax incentives for enterprises with the CREATE law, and the economic liberalization laws such as the Public Service Act and the Foreign Investments Act. Ecozones will be fully supported to bring in strategic industries such as those engaged in high-tech manufacturing, health and medical care, and all emerging technologies. This is also seen to facilitate economic growth outside of Metro Manila. Gisaysay sa Presidente nga iyang ipaniguro nga ang listahan sa 4Ps limpyuhan na kay daghan na ang may graduate ug daghan na usab ang dili angayang ibutang sa programa. Sa natad sa disaster response, mao kini ang plano ni PBBM. The Department of Social Welfare and Development has a large part to play in all of this. Magpapatuloy ang ating pagkalinga sa ating mga kababayan na lubos na nangangailangan. Hindi po natin sila pababayaan. Mangunguna sa pag-aagapay sa kanila ang Department of Social Welfare and Development. Utos ko sa DSWD ang mabilis na pagtugon sa pangangailangan ng mga biktima ng kalamidad at mga iba't ibang krisis. Ang mga field office nila ay inatasan na maagang maglagak ng family food packs at non-food essentials sa mga LGU, bago pa man manalasa ang anumang kalamidad. Magdadagdag tayo ng mga operation center, warehouse at imbakan ng relief goods, lalo na sa mga malalayong lugar na mahirap marating. Titiyakin natin na maayos ang koordinasyon ng DSWD at Department of Human Settlements and Urban Development nang sa ganon madali ang pagpatupad ng Emergency Shelter Assistance Program para sa mga biktima ng kahit anong kalamidad. Ug ang gipalakpakan sa tanan, mao ang saad sa Presidente. In the educational sector, I believe it is time for our children to return to full face-to-face classes once again. The Department of Education, led by our highly able Vice President Sara Duterte, is now preparing for its implementation in the upcoming school year, with utmost consideration for the safety of students as we are still in the middle of the COVID-19 pandemic. We must ensure that our classrooms are safe for teachers, for students, and the entire academic community when they return to face-to-face classes. We continue to encourage everyone to get their booster shots in preparation for the resumption of in-person classes. This is one of the reasons I have directed the Department of Health and the Department of Interior and Local Government to undertake another rollout of booster shots. The condition and availability of schoolrooms for our students must also be addressed, again, in coordination with the Department of Public Works and Highways.
Though some complications have arisen over the question of repair of school buildings in relation to the Mandanas-Garcia ruling, this will be ironed out. We have been in discussion with local government leaders, governors, and mayors in the last few weeks to determine with the LGUs what is actually practicable, what functions belong to the LGUs, and what belong to the national government. There have also been lengthy discussions on the continuation and viability of the K-12 school system. We are giving this careful review, and all necessary inputs and points of view are now being considered. In the longer term, we are instituting a program of refresher courses and retrainings for our teachers so they can stay abreast of the rapid growth in technology, especially in this post-pandemic world. As for the horror stories that we have heard about the poor quality of educational materials and supplies that are being given to our schools, this must end. Gipadaya usab sa presidente ang 19 ka mga importanteng balaod nga iyang gustong aprobahan, ripasuhon ug amendahan sa Kongreso ug sa Senado. Ang unang State of the Nation address sa presidente milungtad og 1 ka oras, 13 minutos ug 7 segundos. Bugat ang pamulong ug daghan ang saad ug mga plano nga nakabase sa realidad sa unang SONA sa presidente. Apan matud niya, kung dili siya suportahan sa katawhang Pilipino, makawang lang ang tanan. Edith Kaduay, News 10 Philippines. Stay safe!